Welcome to Mavic Jones TV! Kita ulit sa Switzerland guys. So, around sunod mo sa mga guide rin. Si Dogi. Oh. Tapi mga kangin. Hindi ka din melt sa kangin. Oh. Kapoy. Ayuam na yan eh. Abi nag-doon, abi nang malakaw ra nay. Di mo naglakaw. Isa ni mo kanhon na abot ay mura na sa lain lugar ba. Ah. Teka sir mag-camping din eh. Ano? Cute ang gato shit. Ito sa init ba? Mag-shades ako at namis bukid rin mo nagtawag ng Switzerland. Ano ka ng Switzerland eh? New Zealand ano no? Kasi na siguro parehag style ano eh. Pero ka na siya guys, kapizza ano eh? Kapizza? Mariana, pero gitawag ng Switzerland. Pero ambot lang ang naging Switzerland siya. Ano tanawa na? See? May ba isa mo? Okay daw, nindot nga dito. Okay sir eh. Kita sa kamera rin, ano isa? Mura na rin, gustong tayo ba? Yan, yan malay doon. Wala mga kauban. Actually, di naman ako sa kauban. Mura na siya, dunga lang ito sa dito sa dalan pa doon sa Switzerland daw. Or you can find milk and honey. Dito sa pizza. Sa lalim eh. Plano mo na tamo wala pa may driver agad. Ang driver ni brake mo. So plano na mo ni Alvin nga lakunta na mo ang Switzerland pero na-shock me pagsakay na mag-motor. Kaubo may makita na mo layo pa rin kaya. So nga na si di madag lakto. Helicopter dapat. May gabayo. Ano yun? May dugin ako kitag batag. Pwede na no? Oh, hawan yung di kaya rin? Among gaya daw. Okay guys, nanimid rin sa Switzerland. Nanimid rin mga... Uy, may yun yung redoors ay rin. Bugna yung redoors. Ay, mga tao tayo. Ako na sa vlog naman. Oh, wait, ato mo si among kang channel na mo? Pero ilan mo ba? Sino nga ilik? Mga ulam mo sa kuwan. Nawawan? O sa akin ka? Oo. Baik na nito. Kamu rin yung tindahan din? Ana po din? Sige, salamat. Ulam mo sila yung nagkuhan. Pagkakila sa camera. Review, tanawan niya guys. Oh my God! Wow! Kataas lagi dari mo, di kita wag dito. Taas kayo. Mana sila? Sila na sa... Mana sila? Kami na saan? Huh? Welcome to Switzerland. Oh, wala may passport bro?
Dito na may passport. Uy, na entrance? Ito eh. Ano rin yun? Ada ka sa payag eh. Abi na ko wala tindahan gyud kay dire. Oh lagi. Asa to sila? Di na uban naman nila. Si pangalan mo na eh. Salamat na yan. Arlene? Manolin. Salamat yan sa ugay mo naman eh. So kamo ay sticker din na eh. No. Sticker sila. So mo siya. Ang episode sa mong TV. Okay, joke ba? Oo, kita. So, ano eh? Sering na naman nga dali eh? Oo, mo ba? Okay. Ano may interest nyo dali? Dalang na snack? Itlog ha? Asa na gihuwat yun din ang kauban. Okay, mana siya ako sa undangon silbay sa sintra. Sabihin, pakita rin. Welcome to Switzerland. Sabi natin dito kami rin. Mangila naman. Okay, rin. Guys, nasa mo dali, ako nasad. Sa likod din mo dali, nasa yung marag baybay na yung marag Farmville, doon farmers. Diya sila mag tanong-tanong, mag-kabaw niya. And also, on it gara, ang taas kayo hindi siya, nabigod siya. Mara ko tawag na Switzerland ito ng landscape niya. Landscape niya, tanawin niya sa ubusa. Ang dali siya, marag hill sa dito sa baba, tapos pero pagtanaan mo sa ubos, so dito ang indot. Diyan, may pang diyan, pwede mag-picnic, pwede mag-tent daw, anywhere here. Pwede mag-tent here, saging, ada kita, mga isang lugar. Mau po? Sabi ko, sila dapat na. Ganahabi ka sa dito. Pero okay na kay pamilya mo. Dali lang eh. So, mga na siya guys. So, ay, taas sa kayo din eh. Habog kayo. Hubog ka din, maligid ka. Wow, hallelujah. So guys, hindi ito. Sugod na. Five minutes later. Guys, kami dito sa Switzerland, namin mga fans dito. Ay, mga bata dito. Ganahan ko sa drone, di ba? Uy! So, tagat-tagat din mo? Okay, mo ni mga amigo diri, mga gagawing amigo. Oh, hello mga babay mo sa mga kamera. Unsab ka, boy. Hello! Mawala man lagi na sila eh. Ay, ikaw. Hello. Ano hello ba? Hello. Mawala. Oh? Signal bahala. Permiro reload guys. Maana dumaan na sa mga vlog. Dengan nag mga bata. Gusto natin akong green na diri. Sa din ang drone mo uli na sa mo ha.
Oh, tanawan siya, oh, nakahilo. Hilo, gamay ba? Hala, maula man noon sa chat. Napot, nagulira. Magdir na sila. So muna guys, na namin sa Switzerland. Namin mga fans dito, mga bata, mga fans. Ano nga channel niya? Mavic Drone, Asteris TV. Naka-YouTube? Mavic Drone, yung Asteris TV. Mavic Drone. Mapa, lo, la, lelo. Sa hello na lang guli ako. Hello, hello. Hello channel. Hello. Ano na? Sa mga Ayaw Ay ba kasi mo yab yung. Ano na rin agad? Mavic drone trip. Yan doon. Mavic Drone, Asteris TV. Chris. Oh, Asteris TV ba? Kanang mag-star ba? Yung TV. Ano na agad? Bago ba? Asa man to? Ano na siyang style? Oh. Sige pa ba? Magkita mo pag But- Yan na nun yung passport kay mga tunatag Switzerland. Ano ko to very good? Ano na? Ulog, ako umigo na diya ako, nagrudupa no? Mga na siya, mga fans sa mga kayilo, namin siya vlog no? Ano ka ulo, yun, sa ganun, hello guys, mga fans sa mga hello, ano ba? Ay, totoo mo sa mga bata eh. Wala na siya mong lingaw guys, so okay. Doon siya sa akin. Mga ano? Balik ka na? Ito, pasag dito. So muna na guys, so first battery na mo down. So among buhat ng ikaduha. Dagay tao dire, lingaw to. Switzerland. Asa yung napita? Asa yung lugar dire? Asa yung lugar dire? Kapinsa. Oh, Kapinsa. Wow, nindo ta lugar ay. Kapinsa din lugar. Imo na na. Welcome to Mavic Drone TV. Bora. Apir na yun. Manduay ni mga na din. Jadi di kumayo na. So ikaw ay pwede kumayo. Kung kami ko na may ko cellphone na. Uy, rank ko kay kapadua ko sa komigya. Sambot lang siya rank niya. Bisa may ba? General. Di na alay na siya kay ragran ma. 1, 2, 3, go. Welcome to ano na ako na sunod. Welcome to Mavic Drone TV. Mavic Drone TV. Oh, yeah. 1, 2, 3, go. Welcome to Mavic Drone TV.